Ganun yung ginagawa ko. So, isa pa. Tapos, okay na. Magsayang tayo ng gas. Ganun lang gagawin natin. O, di ba? So, hi guys, welcome back. So today guys, I'm going to turn on the car only. Hindi naman ako marunong mag-drive. So, ano lang natin. Kasi ito yung ano ko na, ano ko lang siya, papaandarin ko lang siya every week. Para hindi siya ma-stack up yung camera. So, let's see guys, samahan niyo ako. So, ito lang yung ano, ito lang yung i-open ko siya. So, ito lang. So, yan. This one only. So, kasi, hindi naman ako marunong mag-drive. So, ayun lang yung gagawin ko. So, ang ingat. Ano ko lang siya, oh. Para mabuksan ko lang yung door. Yeah. Ganun lang. Yan. Yan. Di pa pala nag-unlock. So, open natin. So, ang init. Ganito tayo. So, ganun lang. Ganun lang siya natin. Yan. So, ayan lang yung ginagawa ko siya guys. Pinapaandar ko lang. Pero hindi ko siya ano. Ayan. So, ganito lang tayo. Tapos, ano ko lang, maya-maya, parang twice ko siya na iapakan yung gas. So, para mag-ano tayo. Ayan. So, within siguro mga 2 minutes ko siya na pinapaandar. Matagal na yun. Grabe ang init. Grabe yung sasakyan na to. Yan. Kasi hindi tayo marunong mag-drive. Ganon. So, ganon-ganon lang. Pero parang, ano ko na talaga, parang gusto ko na talaga abantihin at abantihin tong sasakyan na to. Kasi parang naiigay na ako. Pero, talaga, kasi gagawin ko talaga to. So, next time, kasi hindi kasi ako tinuturuan, kaya ayun, hindi tayo marunong mag-drive. So, hanggang paandar lang tayo ngayon mga guys. Nakakalungkot, di ba? Kasi hanggang paandar lang tayo. Ayan. So, ang hirap. Tapos, apakan natin yung gas. Pero, syempre, nakapark yan. O, di ba? Nakapark yung ating hindi pwede nating ilagay sa medyo madilim siya guys kasi may naka-cover half lang natin na open para hindi tayo mahirapan. Pero pag andito na yung papa ko, yan, i-drive niya to. So, habang magpapaturo ako, habang nandito yung papa ko, lubos-lubusin ko na magpaturo ako. So, ayan, kasi yung asawa ko, pag nagturo, nako, ninervyusin ka lalo. Hindi ka manervyos sa pag mas lalo kang ninervyusin sa boses niya. Kasi yung turo niya. Ayan. Apakan natin. So, ayan, apakan natin. Hanggang to lang. Para lang yung gas. Ayan. Yung nabawas-bawasan na rin, oh. Ayan. So, ganun yung ginagawa ko. So, isa pa. Tapos, okay na.
magsayang tayo ng gas. Ganun lang gagawin natin. O, di ba? Tapos yung tricycle mamaya, si Franz na yung gagawa doon. Hindi tayo gagawa doon kasi hindi ako marunong. Ewan ko ba. Ayun. So, okay na yan, guys. Ayan, pawis na ako. Yan, tayo. Ganun lang ang ating ano. Kasi hindi naman tayo marunong magpatakbo. So, hanggang paandar lang tayo. Look at my hair. My hair is so... Yeah. So, ganun lang tayo. Ganun lang ang ating ano. So, yan, patayin na natin. Ganun lang siya, guys. Kadali. So, ganun lang ang ating ano. So, ganun lang yung ginagawa natin. Hanggang paano lang tayo. So, dito, ayan, siguro anuhin ko na to. Pasok ko muna yung aking, kuha muna natin yung susi. Try ko kung kaya ko. Saan ba? Franz, paano to pandarin? Ha? Paano to pandarin? Hihitin mo yung preno tapos hihitin mo muna yung preno. Pihitin ko yung preno? Bakit? Basta. Ayun. So, pihitin ko daw yung preno. Hihitin mo yung preno. Ganon? Tapos? And then start. Paano mag-start? Parang may button dyan na parang electricity. Saan? Yan sa ilalim ng throttle. Saan? Ilalim ng throttle. Hindi ko nga alam yung... Gas. Hindi ko alam yun. Parang electric logo. Lapit ka dito. Exhaust malusik. Hindi mo nakita. Putragis din. O, diba? Lapit ka dito, di ko alam. Di ko mapaandar. May yung sasakyan, mapaandar ko. Pero yung motor, hindi ko mapaandar. Oh, di ba? Nakakatawa. Saan yung... Ay, yung electric load. Pinanda. Oh, tapos? Mga noon yung... Oh, ganun lang. Puta, guys. Kung ano-ano pinipindot. So, kahit motor, yung sasakyan, mapaandar ko pa. Pero yung motor, yung tricycle, hindi ko mapaandar. Di ba? Nakakatawa. So, ayan. Ikaw, kayat na dyan. So, paano pa tayo magpatakbo? Paano pa tayo mag-drive? Motor, hindi tayo marunong magpaandar. Kasi sabi ko, kaya kong i-drive yung tricycle na yan. Magpaandar, hindi paandar ko lang, hindi tayo marunong. Diba? Kasi yung sasakyan, madali lang paandar. Ano ko lang, that's it. Pero yung ito pala yung pilitin daw. Ito. Parang pinilip ko naman yan kanina. Ayan. So, itong tricycle, pinapaandar yan 2 beses sa isang linggo. So, yung sasakyan, 1 beses lang. Diba? Kasi nakakover yan lahat. Pero before yan, syempre, kasi pahayaan mo natin nakaandar. Dito tayo. Parang ang daming guava. Ang nahihinog. Kuha nga tayo ng bayabas. So, sayang na nagkalaglagan. Kasi marami ako doon, iniipon ko kasi kinain na ng kinain ng ibon. Gawin kong gawin kong, iniipon ko kasi gagawin kong hindi naman ako marunong magluto ng, natawag doon. Daming nagkalaglagan, sayang lang. Hindi naman ako marunong magluto ng sinigang sa bayabas ba yung tawag doon. So, ayun. Marami doon sa taas pero di ko maabot. Ayun.
lang nakuha natin. 4 lang. So, ito yung nakuha natin. 4 lang. So, tikman nga natin. Ayan o. Barang nasa bundok lang. Matamis. Ano ba? Yung guava. Ano yan sa vitamin C. Pero ang hirap kasi nakakatigas lang ng poop. So, marami naman gas kaya okay lang. Pag andito yung papa ko, so yung ano. Pero ano muna namin to kasi expired yung expiration, yung registration nito expired na. So, paparegister muna namin para maikot-ikot ng papa ko. Kasi pag ito, ginagawa ito ng gamit, ito yung ginagamit namin everyday na pamalingko, mag-grocery, kasi malapit lang naman. Pero pagka pupunta kami ng Kabanatuan, yung sasakyan ginagamit namin. So, yung sasakyan niya, talagang bihira talaga siya nagagamit. Pagka nagsimba, yun lang. Kasi, yung magsimba kami, sa Robinson lang naman. Pero, dahil ang parkingan ng tricycle, medyo malayo. Tapos, na mainit, kaya sasakyan yung ginagamit ko. Kasi, mas yung parkingan, malapit lang talaga. So, ayan guys. Ayan ang ating for today, ang ating vlog for today. So, ayan guys. Thank you very much sa mga new subscribers ko, sa mga bagong subscribers ko. Maraming salamat. I wish na marami pa yung ng ating vlog. So, I hope you like this video guys. So, please like and share and subscribe na rin sa mga bagong viewers. Kung andito kayo na nakapag kayo ng ating vlog. Thank you so much for watching. Bye!